Tayong niluto ko ni may gata. Yung ano, yung marsh. Klarong-klaro yung aking dangas. Alam niyo ba yung dangas, guys? Nakatayo na ay. Hey! Good morning, guys. Mag-aalas 12 na and mag-ano na ako. Magluto ng rice. Si Ana ang haba ng tulog. Magto 2 hours na yata natutulog si Ana. Ang pagod yata tong batang to. Tapos, super init. Init sa labas. Ano nga, naka-off yung heater namin pero 23 degrees po siya. Dati pag 18 degrees, 19 degrees, medyo nalalamigan pa ako niyan. Pero, 23 degrees. Yun naman nung kalat ng anak ko. Naglaro siya kanina dito. Yan, tingnan nyo yan. So, liligpit ko muna ito. Tulog ang bata. Ayan, obviously, nakaligo po ang mama. Tsaka, yan na, magluluto na tayo ng rice. Kasi rice is life para sa aking anak. At, egg lang yung ipapakain ko sa kanya. Yung ulam niya, egg. Tsaka may konting gulay, carrots, ganyan. At, bigyan natin ng kiwi mamaya. Yun lang. At sa akin, yung kakainin ko, talong, pritong talong. Saan ba yung tripod ko eh? Yun lang. So, as you notice guys, lately, hindi po ako masyadong active sa YouTube. Kasi nga, medyo naging busy. Tsaka gusto ko rin magpahinga sa YouTube. Palaging video, tsaka edit. Tsaka, sabi ko naman, wala kasi pong masyadong ganap dito. Kasi nasa bahay lang naman kami ni Ana. Tas, parang boring naman ako. Palagi kong pinapakita kung anong ginagawa ko sa bahay. Paulit-ulit lang yung ginagawa ko sa bahay. So, yun. Tapos lang talaga, weekends lang din talaga kami nakakalabas. Kasi nga, rest day ni Mister. So, yeah. So, yung nagsasabi din sa akin na, uy, pumunta tayo sa ganito, ganyan para may kami i-video ka, ganyan. Pahinga lang. Nag-enjoy naman ako mag-video-video. At saka mag-edit. Kaso lang, yung wala kang masyadong topic ba? Bahay lang talaga ako. Anyway guys, magluto lang ako. Parang klarong-klaro yung aking dangas. Alam niyo ba yung dangas, guys? Yung dangas, yung medyo malapad yung noo. Yun yung tawag sa amin doon sa Cebu. Dangas. Pag medyo malaki ang space dito.
So, yan. Luto na ang ating rice. Hinihintay ko na lang yung, eggplant. Tsaka, iinitin ko na yung soup ni Ruth. Gusto ko ganito yung ka-brown siya. Tsaka, patis, tsaka vinegar na may sili. Sarap. So, gising na ang aking dalaga. Samahan nyo ako. Puntahan natin. Pick upin natin sa kanyang crib. Nakatayo na ay. Hey! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Hey, we are home. Are you ready to eat? Huh? Eat my dream! Hi, Nilabi. Hi, hi! Hi, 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 hi! Hi, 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 hi! Tana, manaog ta, kuyog ta. Let's go down. Go down, down. No, no. Hi, say hi. Hi, hi. Init dito. Uy! Yeah? Oh. Ano? Wait lang, mama. Ana. Kain lang kami ni Ana, guys. Open. Yan kasi hindi pag kinakamay, kumakain po siya. Yeah. Sarap. Lekker. Papa and Opa. Naglalaro na si Ana. Hello, 5:30 na. Nagluluto na ako ng dinner. Ako dito, may ginataang gulay na may konting pork. Lang to, beans, broccoli, stem, carrots, taka nilagyan ko ng yung ginger para mabango ba. Sana kumain ito yung mister ko. Kaso hindi yun mahilig. Gusto ko sana maanghang to kasi ang sarap. Ako, may audience ako dito. Ayan o. Ayan. Kasi sumisigaw. Nawala si mama. Hintayin na lang namin yung kanyang papa. Yan, so kakain na kami. Dito yung pagkain namin. Andito na din si Ruth. Ito yung niluto ko ni may gata. Yun, yamars. Tsaka yung leftover last night. Ayan, may rice This and one? beans. This is new one? Masarap to. So, kakain lang kami. Kain-kain. Kain-kain. Kanina pa wala sa mood si Ana. Ginagugutom na. So, tapos na kaming kumain. Si Ana tsaka si Ruth tumabas kanina ng saglit nung naglakad-lakad sila para makapaglinis tayo na in peace doon sa baba pinagkainan. Tapos dito yung friend niya kanina tumalaw. Tapos kumain siya kasama namin. Tapos guys, yan makatupiin ko kumusta naman yan, ang dami naman yan. So tapusin ko lang to, tas mag-join na ako sa mag-ama ko. Xin Chao, tulog na ang aming Madam Ana. Nanonood kami ng football. Netherlands is playing against Scotland. 1-1 na. Nakatapos ko lang diligan yung mga halaman ko. Kasi super init. So baka mamatay sila sa init ba. So yeah, yun lang yung vlog. Salamat for watching. And Salamat! please don't forget to like and subscribe. And turn on the notification bell para updated kayo sa next naming video. Salamat! Duy! Mush mush babush! Mush mush babush!